And we are back, guys. So, what's up mga naen? Alright. So, welcome to my second vlog. Second motovlog, Pichi motovlog. Share ko lang yung Sumisaksakin ko lang alam mo, ha? share ko lang yung naging ride namin ni paring Christian sa DRT. Maganda siya, maganda yung ride namin. Mas maganda yung papunta, grabe. Kaya lang, sa kasamaang palad, yung papunta, hindi ko na i-record, grabe. Ang tagal-tagal kong sineset up ng camera, hindi pala mare-record. Sablay! Taragis. Pero nung pauwi, ayun, na-i-record ko siya. Kaya lang, akala ko may sound siya, may mic. Yung stock mic ng GoPro hindi gumana. Actually, itong nahiram ko na GoPro Hero 8K paring jugs, medyo may sira siya, pero gumagana na may recording. So okay, wala akong mic adapter. Ang gamit ko lang ay cellphone, headset cellphone, then record, sisync ko na lang to. Ayun, mahal kasi adapter nito eh, 3,000 mahigit plus plus yung pinaka mic pa. Grabe. So ayun, balik tayo sa may ride namin sa DRT. Ang ganda nung view, ang ganda ng pagkakashot ko doon. Grabe, kaya lang sablay lang talaga, wala siyang ginamit ko yung stock mic ng GoPro, hindi gumana. Defect niya yun eh, pati yung front screen nito hindi matouch. So ayun, alright, ayun. So i-share ko lang sa inyo yung naging ride namin. Ipe-playback ko siya dito in 5, 4, 3, 2, 1 and go!
Wow! So ayun na nga. Ang ganda nung kuha no. Perfecto kaya lang nagbabakbaka kami ni pare doon para gamit namin nuebe. Sila ko walang preno sa harap, akala ko dediretso sa bundok babangga. Pare, sa susunod galingan mong magmotor pare Shoutout nga pala ulit, nagpairam natin GoPro Hero 8 Black. Shoutout sa iyo pare Jukes. Maraming salamat. Alam ko inihiram mo na itong pabalik, pero pagkagamit mo pahiram ulit. Kana. Shoutout sa lahat mga nagmo-motovlog dyan. Tayo mga nagsisimula pa lang tayo mag-motovlog. Alright, 100 views lang, gagawa tayo ng mga panibagong content. 100 views lang na naniniwala dyan. Nagtatawa na kasi tayo So ayun, next time siguro testing tayo ng isang malakas-lakas na NMAX, papatao speed tayo. Meron tayong tropa dyan, pahihiramin tayo. Tsaka ng R15, pahihiramin tayo kay paring Jugs. Alam kong sinusulit-sulit mo na. Pahihiram mo naman sa akin yung R15 mo alam ko sabi mo test drive ko. Testingin natin yan kung mainam ba talaga yung R15. Tsaka sa kumpare ko dyan kay paring Jame, papatesting daw sa akin yung napakalakas niyang NMAX. Alright, excuse me po. Alright, ang nasakot tayo sa kwento sa DRT nga alam pala yun, okay? Until next time, what's up mga naen?